Molly andyan. Hindi siya happy sa akin kasi gusto niya na mag-breakfast. Napaka-impatient na Molly. Tayo ng breakfast ni Molly. Where's your... Kailangan may fresh water ang aso nyo. Kung pwede i-change nyo morning at saka afternoon. Kasi kahit tao, gusto natin yung tubig natin fresh, di ba? Tapos, ito yung pagkain namin. 3 scoops yung binibigay namin sa umaga. Nahanap lang ako na ihahalo ko sa food niya. Wait mo. Itlog. Tapos raw egg lang. Tapos yung shell, kinakain Molly. Sit. Wait. Wait. Go on then. Napaka-gloomy today. Uulan na at. Ayan. Hayaan ko lang si Molly kakain dyan. Gagawin ko, ikakat ko lang siya ng half. Ano ba yan? Yan. So, cut into half. Tapos, ilagay lang siya sa toaster. Lagay natin siya dyan. And then dyan. And toast. Yan muna natin yan dyan. Tapos ang drink ko, ay in the morning ay black coffee lang. Tubig. So pag hindi ako gumagamit yung nasa machine, yung instant lang ginagamit ko. Yan. Tapos hot water. Coffee. Luto na ito itong bacon. Okay. So, bagel is cooked. Hindi ko sila kalit dyan. Oopsie.
So, yan ito. 9 butter lang. Butter. Love ni Molly ang toast. It's like, it's been so long, Mo, if you haven't had toast. May time pa kasi ako kasi mag-start ako ng 9 in the morning for work. 8 pa lang. So that's that. Tapos, at sa akin naman, ay ang aking black coffee lang. And then, ihanda ko na din yung tubig ko. Sabi ko sa sarili ko, kaya kong uminom ng ganito, 3 ganito na tubig sa isang araw. Hindi ko kinaya. Isa lang. Pero at least, umiinom ako ng tubig. Di gaya dati na puro ano lang, soft drinks. Basta hindi yung mga unhealthy. Kwento ko pala sa inyo guys, kwento ko pala sa inyo yung experience ko ng pagiging care assistant o caregiver. Ang tagal ko nag care assistant. Siguro tagal din, mga 7 years, I think, or 8 years. Kasi kahit na nag-work na ako sa hotel, nag-part-time pa din ako as a care assistant. Hindi ko let go. Tapos nung nag-give up na talaga ako nung time na gusto ko ng change sa work, gusto ko ng something na, basta gusto ko ng change sa career ko. Kaya nag-apply ako as receptionist. Tapos, nung nag-care assistant ako, ikwento ko to kasi, isa sa pinaka-reason na hindi ako nakakatulog is yung masakit yung likod ko. Masakit yung likod ko kasi na-trigger to nung naging care assistant ako, may nangyari at that time, tapos na-trigger yung likod ko. Nawawala siya, tapos bumabalik yung sakit. Ang pagiging care assistant ay napaka-rewarding na trabaho. Nag-work ako day at saka night. Ang kaibahan lang sa day ay obviously napaka-super busy nyo kasi get-up nyo sila, namitan, lahat ng personal care, tapos pakainin. Everything that you do in the day. So napaka-busy ng day. Sa night naman, hindi masyadong mabigat sa night kapag yung care home ay konti lang yung mga residents at saka obviously may mga kasama ka na care assistant din, at saka sa nursing home may nurse doon. Hindi ako nagreklamo sa trabaho kasi work is work. Pero ang nag-give up talaga ako sa pagiging care assistant is yung apektado ako emotionally and mentally. Sinasabi nila, wag niyong i-attach yung sarili niyo sa mga residents. Ang hirap kaya kasi parang, lalo na kapag ang tagal nyo nang nag-work sa care home na yan, tapos makikilala mo ang mga matatanda, lalo na yung mga matatanda na walang pamilya, na walang bumibisitang pamilya, and that's a fact. Nakakaantig ng puso, at saka bato ka kapag hindi ka naaawa, diba? Bato ka kapag hindi ka naaapektuhan.
namamatay na matatanda. Kasi lalo na pag may namatay na matanda, tapos matagal nyo na silang kilala for how many years. Ang hirap kaya isipin na pagpunta mo ng work wala na. Ang hirap nun. Akala ko kaya ko to kasi tagal ko na sa care, pero hindi ko na talaga kaya emotionally. Napaka-draining. Pero napaka-rewarding na work ang pagiging care assistant. Kaya nami-miss ko na mag-care assistant. Kung papipiliin ako na kung may mag-ask sa akin kung babalik ba ako as a care assistant, babalik ako. I would never think twice. Babalik talaga ako kasi job is job. Pero pag emotionally and mentally, yun yung ayoko. Yun yung pinaka-ayoko dun. Especially yung emotionally. Na napaka-sad pag mamatay sila. Yun lang. Katapos ko lang magluto ng sarili kong version ng Filipino spaghetti. Tikim tayo. Are you ready? Ayan o. Filipino spaghetti. Tikim tayo. This is my hapunan. Uy, yung sa... Ang bango niya. Kain tayo, guys. Yan. Uy, ang sarap niya. Sarap niya. Magkakapunan muna ako, guys. Thank you for watching. Bye!